Happy Valentine's Day! Biskan tapos ng Valentine's Day, every day is always a day to love you all and subong kay love na love ko kamo, tuduan ta kamo kung diin pakadto sa isa naman ka nag-offer sa sangyupsal diri sa Iloilo. Of course, sa mga followers ko sa may ako nga Facebook page, nakita nyo na. Yes, true, it's Meogo. And here ari kami sa ako, gali, subong sa tabok sang 7-Eleven. Ini, ang andiri sa tabok is ang San Agustin. So, matabok kita kay dito sa may Aurora Subdivision ang Meogo. Make sure nga, kita sa pedestrian lane, nagatabok kag. Dapat, you should always look to your left and to your right para hindi kita maipit, diba? So, there you go. This is the 7-Eleven. And here is the arco of the Aurora Subdivision. So, let's go. Diri kita, forward lang kita. Just a little walk. At least exercise kita, di ba? Bago kita going to only. Yes, lapit na lang kita. May makita ka mo di nga tall nga building nga color white. There you go! Ay, sila! Happy Valentines! Apple juice! This is how you do it. We wrap it. And this is what you call the Sangyup double decker. Well, hindi ka makabar magamit siyang Chopstick. don't worry. You could always use your hand. And this is what we call triple love. This is spicy beef with love. Emergency, wala na mo na kuha. Mabatok na, hamon ginaon. Hamon ginaluto ulit.
Valentine's Day! Happy Valentine's Day! Happy Valentine. Happy Valentine's Day! Sa bawang to. Lapagit. Alright! Mapuli na kami tani. Kaya may nakita kami nga beautiful lights. There!